Okay, ayan. So, We have to wait. We have to wait. Hello! Magandang araw mga inday. So, it's our last day na sa vacation namin. Tingnan nyo mga inday, foggy sa labas. Oh. Nakita nyo? So, ayan. Buti naman, babalik na kami kasi ang lamig magmamasyal. Oh, look, it's foggy. Yeah. Ang lamig mamasyal sa labas, mga inday. And nga pala, ayan, before kami dumiretso sa bahay, since madadaanan lang din naman yung bahay nila Sis Farah ng It's Winter 2003, yung channel niya. Ayan, dadaan muna kami, magkakape. And ayan, first time namin mag-meet. And sa YouTube lang din kami nagkakilala. So, I'm happy na ayan, mamimit ko yung famous TikToker ng Netherlands. So, ayan, sa mga, ayan, hindi pa po nakakita ng YouTube channel ni Sis Farah, tsaka yung TikTok niya, same lang po yung name, It's Winter 2003. So, I hope mabisita nyo din siya. And, ayan, nalinis na lahat namin. So, si Dudong nagpo-final map siya ng floor. Tapos, ayan, ito, dadalhin ko na lang to sa baba. Tapos, si Dudong gamay. And may mga gamit din kami sa labas ng mga inday na lagay na ni Dudong. So, ayun, final check muna natin. Baka may mga naiwan tayo. So, ayan. Okay na. Wala na naman siguro. Ito kaya, nalinis na kaya. Ayan. Okay naman so far. Wala na kami naiwan. Wala na. So, final check ko yung room. Wala na din. Ayan, nakabalik na. Kasi, dinikit namin yan. Kasi nga, di ba kaming tatlo yung nag-occupy. Wala na din ba? Okay, wala na. So, clear na mga inday. So, ito yung sinasabi ko mga inday. Meron naman silang mga ganito o naka-sealed pa nga. Kaya lang magdala kami ng sarili namin. So, paano? Hala. Buti na lang ito. Oh, baka maiwan. Hello, good morning ulit mga inday. So, papunta na kami ng barko mga inday. And, ayan, pauwi na kami. So, at least para makapagpahinga kami mamaya. Friday pala ngayon. Bukas, Saturday, magkakabit ng kurtina si Dudong. Tulong kami. And Sunday, rest day. Tapos Monday, balik trabaho ulit kami dalawa. Kayod-kayod. To work, sabi pa nga ni Inday yan. And tingnan nyo mga Inday. Foggy mga Inday. Tingnan nyo. Pero may sun kang makikita. Ayun oh. The sun, love. Yeah. Pero buong paligid, as in ganyan siya. Malabo. Ayan, buti naman uuwi na kami kasi pangit ilakad. Malamig mga inday. Tsaka hindi mo masyadong ma-appreciate yung view kasi matatakpan. So, ayan, buti na lang nag-decide kami. Supposed to be bukas pa sana kami uuwi. Kaya lang, parang, ayan, na kami, okay na kami sa bakasyon namin Saturday to Friday. So, ayan, na-enjoy naman namin mga inday. So, ayan mga inday, nandito na kami. So, sasakay na lang kami ng barko. I hope hindi siya ganun bagal yung waiting time. So, ito na yun mga inday. Grabe, ang labo ng paligid. Nakakapagtaka kasi kanina medyo may araw pa siya. Tapos biglang nagganito. So, time check. 10:12. Time check, it's 1:12. Medyo maano. Tingnan niyo yung pila. Mahaba ang pila mga inday. Ang daming nagsisibalikan na sa mga bahay-bahay nila. Ayan, ang dami. Ang dami nagbakasyon. La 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 la. Inaaliw niya si la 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 la. We have to wait. We have to wait. La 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 la. You're also singer, huh? Yes, I'm a singer. I'm a singer. Ang time. Mga inday nga pala, magkwento ko. Kahapon nga pala, parang hindi kumpleto ang vlog ko nung pumunta kami sa Zeehond.
Ay, hindi. Okay na naman kami pala nung time na yun. Kaya lang medyo, hindi ako ganun ka-excited mag-vlog kahapon. Kasi, ayan si Dudong, inaway ako kahapon. I said you fight with me yesterday. Who is all day angry? Ha? Who is all day angry? I'm not angry. Ano guys, mga ano lang, ay nagtampo lang ako ng konti. So hindi ako umiimik. I'm not angry. I'm just quiet. Not nice. Yeah. Distant. Yeah. I'm also nice. I don't talk. Yeah. And then I said, I'm sorry. Didn't give you a hug, and then still. Yeah. May hugot. Pero binilhan na ako ng cookie na favorite ko. But the cookie love. You tell them. Cookie? That you buy. Oh yeah, buy your sweets. Because still all day. And then oh hindi Yeah. We were fine already. We went there all day. The ship. Distant. Of course not. Yeah. Yeah. On your phone and not with us. No. What's that? Sabi. So ayun mga hindi, binilhan niya ako ng favorite kong cookie. Tapos napangiti ako. Tapos yun na, okay na kami. What are you doing? Sitting out of time. En we even kijken naar tafel moeten we nog, hè, misschien. Oh, Bart, look. Ayun na naman kabayo niya. Wala nga pera. I will not buy it. It's too expensive. Yeah, we don't have money for that. Just a mountain bike, so I can bike. Because the tennis will stop too with lockdown. Oh, really? So, ayan, stress na siya kasi mag-i-stop na, mag-i-lockdown na dito mga Inday. So, wala na din siyang tennis, di siya makakalaro. So, ayan, mountain bike na lang mga Inday. Over 100 meter rechts afslaan. Daarna bereikt u een veer. Pag, kung walang pandemic mga Inday, pwede sana, ayan, bumaba sa sasakyan tapos maglakad-lakad sa paligid, ayan dun sa taas. Kaya lang since may corona tayo, ayan, pinagbabawal, pinapa-stay lang nila. So ayan mga Inday, sinesearch na namin yung address nila, Sis Farah. Actually, hindi ako nagkakape tsaka nagtitay. Pero, ayan, magkakape ako. Maya-maya. Baka ako lang ang hindi magkape. Diba, Sabi? Sabi! Yung mga sasakyan, mga Inday, if klaro sa inyo, klaro kasi sa amin dito, mga puno din yung sasakyan nila sa mga dala nila. Hello mga Inday, nanonood ako ng premiere ni Inday Ikat. Ayan, ni Ikat's Vlog. So, ayan, papunta na kami. So, ayan yung barko mga Inday, oh. Ang laki, diba? Mooi met de boot, hè? Yeah. Ayan, oh. Parang super ferry sa atin. Charan! Yan, no? Si Chloe tsaka si Inday Ikat. The way you like a song, you know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. Si
Sis Farah, malapit na kami. Ano na lang? 6 minutes. Ay, 8 minutes. Tama? ISS. Oh, yeah. 7 minutes. 7. 7. Yes, mga inday. A few moments later. So mga inday, dito na kami. So hanapin namin yung 116K. Dito ata. Hey? Hey. Love in English na lang. G. G! Oh my gosh, G pala. G! Ito na. Look lang. Ayan o, mga inday. Ronald Winter. Yes. Hello! Galit. Bagong gising si Sabi. Love, don't be shocked, ha? Wag nang magtaka if ganito kami. Hello! Family Ritzma. It's in the house. Umako na. Bahala siya na. Been to Alchemento? Yeah, I've been to Elemento. Ang bango. So, you know, it smells good. Wala si banana mo? Wala, nasa... Ay, sayang. Wala si... Deutschland. Oh, je mag Oh, with bar. Zijn, we hebben bedrijf daar. Bloemen bedrijf. Oh, nice. Nagtitinda Oo, ng bloom. Ja. Tingnan nyo mga inday, may 17 years old na, may 15 years. Tingnan nyo, parang kasing edad lang kami. Ayan, birthday na Friday. Hoe was jullie vakantie? Iya mo? Na ako'y tart. Na ako'y apple tart. Love, oh, lekker. Apple tart. Yeah. Hello mga inday. So, ayan. Finally, we are here. Ayan. Finally nakita ko na ang famous TikToker ng Netherlands. So, ayan, dito pala yun, yung sandok mga inday. Feeling ko. Love, remember the TikTok I showed to you? With the corona? Yeah. Yeah, uy, nandito pala may ano. Hindi pa naka-on. Hello! Ay, hindi pa naka-on. Ay, Nandito na si Val. hello, everyone. Family Ritzma, Inday Val. Dudong, ang dudong gamay. Tahimik kasi kaligising ng mga inday. Mag-cake po si Dudong Gamay. Oo, ginawa na siya. So, finally sabi. Ah! Dudong mo iba ka? Say hello. Hi guys! Ay, nahihiya siya mga inday kay kay It's Winter 2003. Nahiya-hiya. Although he's asking me, you have to learn to pay the bills like this. But I'm like, no, it's okay. Just do it. See, also, I'm arranging everything. Lo, my gosh, may pinag... All the administration I do. Alam, may hugot talaga to. But she has to know also. Yes. Yeah. And you have to know all his PIN Even, code. Yeah, I know that already, but... It's true. when she has to pick something up, she lost her mobile, and then maybe you can Love. pick it up around the corner. But You it's know? true, Val. You have to learn these things. Yeah. Just, Ang mukha niya. and it's good because now there is this one. Oh, Otherwise, she this will not one. discuss it. It's only with this one she discuss things. But it's true. I will advise her. Good. Don't worry. Yeah. Because it's Yeah, you happened did to it. me, Yeah. Well, I'm also, you know. Yeah, I don't want to Yeah, hear that- something, sometimes... You know, when I will think about it, I'm really like, wow. It's like I'm strong that I manage everything. Because... Guys, ibibigay ko na yan. Oh my gosh, mga inday, ito yung inaantay ko talaga eh. Oh, love. This is the one I'm waiting for. Oh. Echa Pansit? Oh. Wow. Yeah. Keep in photo. Puto. Oh, Wow. Oh. Chicken. Chicken. Wow. Sabi kay. Wow, dankjewel. Wow. Kakain siya. Thank you. Oo, kumakain kami lahat niyan. Kahit ano. Uy. Lekker, Sabi. Wow. Thank you, Sis Farah. You're welcome. Wow. Zelfgemaakt. Ja. Vanochtend. Ja. Favorite niya ang pansit. Vanochtend. Nog even druk.
Oh jeetje. Baby, Ga even they're aan okay. de tafel. Ja? Ja, pas op hè. Ja, zo gaat er iets mis bij. So, ayan, ayan. Kasya pa yan, gusto mo dagdagan ko? Okay na. Kaars! Oh, Yan, cars! Kaars! Ayan mga inday, kami na ang bumisita. Kami pa ang pinaghandaan. Pabaon, para... Ayan. So she don't need to cook later. Wow. High five tayo Because dyan. I understand, going home from vacation, you will be busy with your dirty laundry. Yeah. Wow, you're really the Yes. best. Magkaintindihan ka. Yeah! Oh! Look in here. That was so... A few moments later. So, mga inday, paano? Ayan, we are going home with this. Uuwi na siya. Parang ano lang kami, back to back lang kami. Hello! Please don't forget to subscribe to our channel, Family Ritzma, Inday Val, Dudong, and Dudong Gamay. Sabi, say hi! Doy, doy! Say doy! Doy, doy! Bedankt voor de taart! Graag gedaan. Bedankt voor het eten! Ayan, mga Inday, ha? Channel. May pabaon Oh, ako sige. kay Inday Val natin. And Ay, please sabi- don't forget to subscribe to me. It's winter. Makikiano na din. It's winter 2003, mga inday. Thanks for Bye-bye! coming. Nice meeting you guys. Nice meeting you. Yeah, nice meeting Nice you. meeting you too. Bye-bye. Ayan Next yung... week maybe, hè? Yung prito. Yes. Isabado nyo. Oo, Sabado. Sabado. Next week na ba yun? Sabado? Ayun, baka Pwede pumunta na kami. linggo, Baka lang, oo. mga inday. Sa birthday ko. Oo, ha? Sige na. Mag-ano tayo? Mag-budol fight. Oh, wow! Good of my God. Budol fight na lang. Hindi kaya magluto ako. Masarap ako magluto. Char! Oh, turuan mo ko. Oo. Bye-bye! Bye! Mga inday, huminto kami sandali kasi ayan, sabi ni Dudong Gamay, iihi daw siya. So, ayaw na niyang umihi sa diaper, mga inday. Nilagyan ko naman ng diaper siya para anytime, ayan, magpipi lang siya. Kaya lang ayaw niya. Tagan sinasabi niya, Mama, iklo plasen. Mama, plasen. Dito, iihi daw siya. So, ayun. Sa gilid kami, andyan. Nou, ikaw. Oh. Kaloka talaga nito si Dudong. Oh. So, kagagaling lang namin kay Sis Farah, mga inday. So, ayun na nga. May pabaon si Sis Farah. And baka lang, mga inday. Depende. Here. Baka bumalik kami sa birthday niya, pero hindi ko namin sure. Check namin kung wala kaming mga schedule next week. So, ayan, the drive na uli si Dudong. Say hi, Sammy. Ikaw suplado ka ha. Kanina nagbabay pa siya at nag-flying kiss kay Sis Farah. So, ayan, ano ko muna mga inday kasi sobrang ng araw, maano sa mata. 2,000 years later. Hello mga inday, kakagising ko lang. And kakarating lang namin. Ang daming... Ayan, hinuhulog yung mga sulat. Ay, ang buhok ko. Bahala na kayong mag-adjust sa buhok ko mga inday. And kakarating lang din ni Dudong. Ayan. Hi guys! Oh. Ayan, actually, nagdala na ako ng isang bag dito. Tapos bumalik ako. Kakagising ko lang talaga. Bumalik ako para kunin to. And, ayan, nagutom ako mga inday. So, kakainin ko yung pinadala ni... Kakainin namin pinadala ni... Ayan, si Stara sa amin. Thank you, si Stara. And, ay, hindi na muna ako magsishoutout mga inday kasi pagpatuloy ko yung tulog ko. As in, super nakaantok ako. Antok na antok pa ako. Love the grass is lang. Yeah. Makalat na yung mga dahon-dahon. Oh. Ba. Sabi, kahit pa disto, sabi. Ayan, may mushroom tumubo. Kahit pa disto. Oh. Bersakta.
What is that? Yeah, pedestal. So, love. Open yung ano namin. Open yung ha? Did it break in? Open yung bintana namin sa taas. So, ayan, i-check ko muna mga inday sa taas. And, ayan, hanggang sa muli po. Sana po, hindi niyo po kaligtaang mag-subscribe sa channel namin. And pakihit na din po yung notification bell. Para if ever may mga bagong video kami, man-notify kayo ng bonggang-bongga. Punta muna ako sa taas kasi bakit open yung, yung bintana namin. Bye! Sakma, bye! Sabi! Sabi! Ayan, andun na si Dudong pala. Bye, guys!